Bitch. Corvette. Hey guys, it's me, PJ, and welcome back to my YouTube channel. So for today, napapansin niyo naman po, nandito tayo ngayon sa ating bahay. Yes. So for today, ang agenda ko po ay mag-i-skimcoat po ako ng bahay. So, yan, kakarating-rating ko lang, kaya lang, tingnan niyo naman, umulan. Yan. Papansin niyo. Ang lakas ng ulan dito. So, hindi ako makalabas. Pero, yun, nahirapan kasi akong bumili ng mga gagamitin ko. Wala akong haluan, wala akong panglinis, wala akong walis. Diba? Bumili ako kanina ng Skimcoat. Pakita ko sa inyo. So guys, ito yung nabili kong Skimcoat. Napakaliit lang niya. Yan. So, ito ay 20 kilos. Yan. So, yan. Nabili ko lang ito dun sa may labasan. Yeah. Bigat. So, yan. Meron naman siyang procedure sa likod kung paano gagawin. And, bumili ako ng spatula. Yan, spatula. So, disclaimer lang po, hindi po tayo eksperto dahil ito po ay ating first time lang. So, base lang po ito sa aking mga napapanood. Yan. Yung gagawin ko is mag-skim coat ako ng rough wool. So, yan. Kung makikita nyo, rough wool to. Hindi pa siya, anong bali to? Rough finish yung bahay. So, yan. Madilim lang. Kasi, so, yan. Simula muna tayo. Kaya lang di ako makalabas. Kasi tignan niya naman. Yan, dami ng damo sa labas. Ang lakas na ulan yung angel natin. Sa ulan. Mamaya magdadamo ako. Buksan ko lang yun. Tubig. Balik ako kayo maya-maya. Bye! I think I'm crazy, the way I've been craving. If I put it quite plainly, just give me them babies. So what you doing tonight? Better say doing you right. Watching movies, but we ain't seen a thing tonight. I don't wanna keep you up, but show me can you keep it up? Cause then I have to keep you up. Maybe I'ma keep you up, girl. I've been drinking coffee, and I've been eating healthy. You know I keep it tricky, saving up my energy, yeah. Can you stay up all night? Love me till the daylight. 30 for 35. Can you stay up all night? Love me till the daylight. 30 for 35. Can you stay up all night? Love me till the daylight. 30 for 35. You drink it just like water. So, after nating i-prepare o linisin yung wall, mag-prepare naman tayo ng skim coat. Maghahalo na tayo. Ito yung canister natin. Ayan. Tapos, ito na muna yung gagamitin natin pang salok ng skim coat.
4:58 PM. So, dumating ako dito kanina mga 12. So, mag-aalas 5 na. Nakalimang oras na ako. Pero ito yun. Ito pa lang yung nagawa ko. So, yan. Yan. Yun. So, kung ano po na yung abot ko, yun pa lang yung nilalagyan ko ng Skimcoat. Ang hirap maghalo, guys. Nakakapagod. So, ito na yung last kong, yun na yung last kong halo. Katapos niyan, pack up na ako. Bukas naman na ulit. So, hopefully, matapos ko siya. Kahit ako lang mag-isa. Tapos bukas, napakadami pang, ang dami pang bubunuting mga damo sa labas. So, samahan niyo po ako kung patapos na ako. Okay, last na, last na.
tinatapos ko ngayon, guys. Yan lang. Ayan. Napakahirap kasi. Diyos ko. So, that's it for today, guys. So, abangan nyo pa yung mga susunod kong i-upload na vlog tungkol sa mga gawa bahay series natin na DIY. So, hope you like this video and sana may natutunan kayo for this day. Please do like this video, leave comment, please do share, and don't forget to subscribe to my YouTube channel, so Chubby Bay Vlogs, so para updated kayo sa aking mga everyday vlogs. See you on my next vlog. Bye-bye!